Sabi po ng mga kapatid natin na hanggang ngayon galit sa pananampalatayang Katoliko, ang simbahang Katoliko ay hindi po mabuti na mananatili tayo na aniban natin ang pananampalatayang ito. Dahil sa pangalan pa lang na ginamit Iglesia Katolika Apostolika Romana ay hindi na mababasa sa Biblia. Uulitin ko, sabi po ng mga kapatid natin na hanggang ngayon galit sa pananampalatayang Katoliko, ang pananampalatayang Katoliko ay hindi mabuti na mananatili tayo sa relihiyong ito dahil sa pangalan pa lang ay wala na sa Biblia. Kaya mga kaibigan at mga kapatid, may rason na kung marami man ang umiiwan sa pananampalatayang at Katoliko, dapat lang o tama lang. Mga kaibigan at mga kapatid, tandaan po natin ang pangalan ni Simon Pedro sa hindi pa pinangalanan siya na Pedro ng ating Panginoong Jesucristo. Simon pa lang ang katawagan sa kanya. Binago o pinangalanan siya ng Pedro. Hindi nangangahulugan na si Simon at Pedro ay magkaiba. Ang ibig po nating sabihin, si Simon tinawag na Pedro ng ating Panginoong Jesucristo. Si Simon at Pedro ay iisa. Ang ibig po nating sabihin, ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo, mababasa man ito sa aklat ng Acts of the Apostles. Halimbawa sa chapter 20 verse 28 ng Lamsa version na tinawag itong Iglesia ni Cristo, at sa Roma 16:16 tinawag itong Iglesia ni Cristo din, dahil si Kristo ang nagtatag sa iglesyang ito. Tama naman na tawagin sa pangalan ng founder, kaya Iglesia ni Cristo. At ang Iglesia Katolika ay hindi naman tutol yan, dahil kung nakikinig kayo sa palatuntunan ng mga Iglesia ni Cristo, mga kapatid natin, Iglesia ni Cristo na nagsimula noong 1914 sa pamamagitan ng ating kapatid na Yumao na, kapatid na Felix Manalo, sa kanilang relihiyon, sa mga programa nila sa radyo, napakinggan natin na ginamit nila ang mga librong Katoliko, na meron daw mga pari na umaamin daw na ang iglesia na tunay, tinawag itong Iglesia ni Cristo. Pero mga kaibigan at mga kapatid, ang Iglesia ni Cristo na ibig sabihin ng mga pari ay hindi Iglesia ni Cristo na natatag ni Ginoong Felix Manalo. Kasing dami po kasing dumadala sa pangalang Iglesia ni Cristo. Hindi lang yung mga kapatid nating yung Iglesia ni Cristo na natatag noong 1914 sa pamamagitan ni Igsoon Felix o ni kapatid na Felix Manalo. Merong Iglesia ni Cristo o sa English Church of Christ na natatag doon sa Amerika. Ibig sabihin, ang Iglesia ni Cristo, pinangalanan itong Katolika. Ang Iglesia ni Cristo na mababasa natin diyan sa Biblia, Roma 16:16, ay iisa lang. Tandaan ninyo, ito ang ginawa nating intro sa palatuntunan natin ngayon.
dahil nandito tayo babase, no, sa ating paksa ngayon. Dahil yung iba kasi, ang Iglesia ni Cristo na mababasa sa Biblia, tawagin man ito sa ibang pangalan, para sa kanila, hindi na ito tunay. Magkaiba na po ito. Dahil ang Iglesia ni Cristo, hindi daw pwede tawagin sa ibang pangalan. Wala namang turo na mababasa natin dyan sa Biblia, mga kaibigan at mga kapatid. Kung babasahin natin ang Biblia, pinangalanan itong Iglesia sa Diyos. Pinangalanan din itong Iglesia sa Corinto. Iglesia sa mga Hintil. Iglesia sa Antioquia. Pinangalanan din itong Christians. Mga titulong pangalan, mga kaibigan at mga kapatid. So, hindi lang isa ang katawagan sa tunay na iglesia, kundi ang dami. Pero iisa lang ito. Dahil yung ibang mga pangalan, hindi naman pangalan ng tao yan. Descriptive name lang yan. Ano po ang ibig sabihin descriptive name? Yung pangalan na naglalarawan kung ano ang iglesyang ito o kung ano ang bagay na ito. Bakit ang iglesia na tunay o ang iglesia ni Cristo, tandaan natin, ang iglesia katolika hindi po tutol na ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo, pinangalanan itong iglesia ni Cristo dahil si Cristo ang nagtatag, no? Tandaan natin. Hindi tutol ang simbahang katoliko na tawagin itong iglesia ni Cristo. Bakit? Dahil si Cristo ang founder, dapat lang tawagin itong iglesia ni Cristo. Ang proof po natin o katibayan po natin dyan, mga kaibigan at mga kapatid, mismo ang mga librong katoliko na sinulat ng mga pari, binabasa ng mga ministro ng ating mga kapatid na iglesia ni Cristo. Pero ang hindi lang mabuti sa pagbabasa nila sa mga librong yon, inaangkin nila na ang ibig po daw sabihin ng pari na iglesia ni Cristo ay yung kay Igsoon Felix Manalo. Mali po yon. Hindi po pagsasabi ng totoo kung ganyan tayo magtuturo dito sa radyo, telebisyon. Dahil kung intindihin lang natin, pari ang nagsulat sa mga librong yon. Tandaan natin, isang pari ang nagsulat sa mga librong yon. So, hindi po natin masabi na ang ibig sabihin sa paring yon na nagsulat sa libro na yon na ang Iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo. Ang ibig sabihin sa librong katoliko, kung tinawag man itong Iglesia ni Cristo, katoliko ra din po ito. Dahil ang Iglesia ni Cristong tunay at ang Iglesia Katolika ay iisa. Kagaya na si Simon tinawag na Pedro, hindi po iba si Simon at Pedro, iisa lang. Sino pa? Si Saul na tinawag ng ating Panginoong Jesucristo na Pablo. Hindi po magkaiba si Saul at Pablo, iisa lang. So kung sasabihin nila na kailangan tayong mag-iglesia ni Cristo, tama naman po yun. Tama naman ang tinuro nila na kailangan tayong mag-iglesia ni Cristo. Tayong mga Katoliko, hindi na tayo mag-iglesia ni Cristo o papasok sa iglesia ni Cristo ni kapatid na Felix Manalo dahil itong iglesia Katolika, ito na ang tunay na iglesia ni Cristo. Dahil ang iglesia ni Cristo sa Biblia, tinawag itong Katoliko, so ang tunay na iglesia ni Cristo, itong Katoliko. Dahil iisa lang ang iglesia ni Cristong tunay at ang iglesia Katolika. Hindi po magkaiba. So bakit mag-iglesia ni Cristo pa tayo na itong iglesia Katolika, ito man ang iglesia ni Cristo? So, tandaan po natin yan mga kaibigan at mga kapatid.
It's a big deception. Malaking pandaraya yon na turuan tayo nila na mag-iglesia ni Kristo na ang ibig sabihin, iwanan natin ang Katoliko. Iyon ba ang tinuro ng Biblia na ang maging iglesia ni Kristo ay yung iiwanan ang Katoliko? Wala pong turo sa Biblia, mga kaibigan at mga kapatid, na iwanan ang Iglesia Katolika kung mag-iglesia ni Kristo tayo. Dahil, tandaan natin, ang Iglesia ni Kristong tunay, tinawag itong Katoliko, therefore, ang Iglesia ni Kristo at Iglesia Katolika ay iisa lang. At kung magtanong tayo, pwede bang tawagin sa ibang pangalan ang iglesia na natatag ng Panginoong Jesucristo? Pwede. Babasahin niyo ang Biblia. Tinawag itong iglesia sa Corinto, iglesia sa mga hintil, dahil merong mga hintil na convert. Merong mga hintil na convert, tinawag din itong iglesia sa mga hintil. Iglesia sa Corinto, iglesia sa Thessalonica. Tinawag din itong iglesia sa mga banal o churches of the saints. Saan mababasa natin ito? Sa aklat ng Korinto o unang Korinto, kapitulo 14, versikulo 33. Babasahin ninyo sa King James Version. Uulitin ko, unang Korinto, kapitulo 14, versikulo 33. Ang iglesia, tinawag ding iglesia sa mga banal o churches of the saints, mga kaibigan at mga kapatid. So, mali po ang sinabi nila na hindi pwede tawagin sa ibang pangalan. More proof o pangdagdag na katibayan yan, mga kaibigan, mga kapatid. Okay, sasabihin natin ngayon. Hintay lang kayo. Ay, yung mga kapatid natin na gustong magtanong, meron akong suggestion sa inyo na kung mag-text kayo, mga 12:30 na lang, no? O kung maka-program na tayo ng 30 minutes, ang remaining 30 minutes sa palatuntunan natin, doon natin gugulin sa mga tanong ninyo. Simula ngayon, no? Dahil ang programa natin 1 oras, alas 12 hanggang 1:00 ng hapon. So, i-divide natin. Ang unang kalahating oras, gugulin natin sa ating tema o kung ano ang gusto nating ipahayag sa palatuntunan natin. At yung kalahating oras naman, from 12:30 to 1, ating gagamitin yan sa mga tanong nyo sa pamamagitan ng cellphone. Yung hindi pa nakaalam sa bagong numero natin sa cellphone, well, ang numero natin, mga kaibigan at mga kapatid, naka-globe na tayo ngayon. Ang numero natin, tandaan ninyo, take note, 0906-335-6161. Ulitin ko, ang ating cellphone number sa ating palatuntunan ito, 0906-335-6161. Ulitin pa rin natin, no? 0906-335-6161. Ulitin ko, maya na kayo magtanong. 12:30 na kayo magtanong. Dahil ang unang kalahating oras para sa paksa natin at kung ano pa ang sasabihin natin sa tema natin ngayon, at yung remaining 30 minutes from 12:30 to 1, gugulin natin o gagamitin natin sa mga tanong ninyo. Okay, mga kaibigan at mga kapatid. By the way, hindi tayo nagpakilala. Diretso tayo sa intro natin, ang haba. By the way, sa mga bagong listeners, itong palatuntunan natin na pinamagatang ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Okay, itong kapatid na Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, ang servant po ninyo sa palatuntunan ito.
Ika-7 po ngayon sa buwan ng Abril, no? Ika-7 po ngayon sa buwan ng Abril. Okay, sa taon 2013. Mga kaibigan at mga kapatid, sabi po ng mga kapatid natin na hindi mga Katoliko, hindi po pwedeng tawagin sa ibang pangalan ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Hesukristo dahil meron daw sita sa Biblia na wala na pong ibang pangalan na binigay ang ating Panginoong Diyos na upang maligtas tayo. Ang pangalan lang ng ating Panginoong Hesukristo. Nasa aklat po yan ng Gawa o Acts chapter 4 verse 12 ba yan kung hindi ko nakalibutan. Na walang ibang pangalan na binigay ng Diyos upang tayo ay maligtas sa pangalan ng ating Panginoong Hesus lang. So, sa verse na yan o talatang yan, sabi nila, proof po yan o katibayan po daw yan na hindi dapat tawagin sa ibang pangalan ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kaibigan at mga kapatid, pwede yon kung ibahin natin ang ibig sabihin sa talatang yon. Pero hindi ganon ang ibig sabihin sa pagkasabi sa kung ano ang nakasulat sa Acts 4:12. Ang nasa talatang yon, binabanggit kung kanino tayo maligtas. Kay Kristo lang dahil siya ang ating Savior. Walang ibang Savior. Principal Savior ang ating Panginoong Hesukristo lang. So, sa kanyang pangalan, tayo maliligtas. Pero kung ang sasabihin natin o kung ang ating paksa ay tungkol sa katawagan sa iglesia na natatag ng ating Panginoong Hesukristo, hindi po iisa lang. Iba po kasi kung sasabihin natin na ilan po ba ang Savior natin o tagapagligtas natin. Ilan po ba ang tagapagligtas natin na principal? Iisa lang. Sabi po yan ng banal na aklat, iisa lang ang ating tagapagligtas o Savior, ang ating Panginoong Hesukristo lang. Kung yan ang tanong, so tama na iisa lang, wala na pong iba. Pero kung ang ating tanong ay ito, ang iglesia ba na natatag ng ating Panginoong Hesukristo, pwede po ba tawagin ito sa ibang pangalan? Iba po yan. Iba po ang tanong na ilan ba ang ating tagapagligtas? Iba po ang tanong na ang iglesia ba na natatag ng ating Panginoong Hesukristo, pwede ba tawagin sa ibang tatawagan? Pwede. Maraming prueba natin dyan. Dahil kung ang pag-usapan natin, katawagan sa iglesia, dalawang klase po matatawag natin. Sa dalawang paraan o dalawang klase po, matatawag natin ang iglesia. Una, yung tinatawag nating personal name of the church. Pangalan na sinasabi natin ang personal name, ang personal na pangalan sa founder o sa nagtatag ng iglesia. Yung baga sa English, tinatawag itong personal name of the church. Yung ginamit natin ang pangalan sa kung sino ang nagtatag ng iglesyang ito. Like sa katawagang Iglesia ni Cristo. Tinawag natin ang pangalan ng founder, kaya tinawag itong Iglesia ni Cristo. Yan ang tinatawag nating personal name of the church, Iglesia ni Cristo. Pero may ibang katawagan na hindi personal name of the church but descriptive name of the church. Pangalan na linarawan kung ano ang nature o kung ano ang nature sa iglesia na natatag ng ating Panginoong Hesukristo. Ano bang nature sa Tagalog? Nakalimutan ko.
uri. Ang descriptive name of the church, pangalan na ang ibig sabihin, uri. Ginamit ang pangalan na naghahayag kung anong uri ang iglesia na ito. Halimbawa, sa unang Korinto 14:33. Unang Korinto 14:33, mga kaibigan at mga kapatid. Tinawag ni St. Paul ang iglesia na iglesia sa mga banal. Babasahin ninyo, mga kaibigan at mga kapatid. Sulat ni Apostol Pablo sa Aklat ng Korinto. Unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 33. Hindi iglesia ni Kristo ang binanggit niya sa talatang yan, kundi iglesia sa mga banal. Churches of the Saints. Hindi yan personal name of the church, dahil ang personal name of the church, yung tinawag niya na mababasa natin sa Roma 16:16, yun ang personal name of the church na ginamit niya ang pangalan ng founder, si Kristo. Kaya tinawag ng iglesia ni Kristo. Pero sa unang Korinto 14:33, hindi iglesia ni Kristo ang ginamit niya sa pagtawag, kundi iglesia sa mga banal o churches of the saints. Yan ang halimbawa sa tinatawag nating pangalan na descriptive. Ang descriptive name of the church ay yung termino, kumbaga sa ano ba yon sa English, adjective. Ang adjective ay yung sinabi ang salita na kung ano ang uri o ano ang malarawan natin sa iglesia o sa bagay na ito, mga kaibigan at mga kapatid. Dahil, bakit tinawag itong iglesia sa mga banal o churches of the saints? Dahil ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo ay banal. Banal kasi ang tagapagtatag. So, dapat ang mga miyembro nito tinawag din sa pagkabanal. Tatawagin din sa pagkabanal. Diba? So, pero kung sasabihin nila, hindi naman banal ang Iglesia Katolika. Hindi banal ang mga miyembro ng Iglesia Katolika na hindi sumusunod sa mga aral ng iglesyang ito. Yung palaging nagsusugal, yung palaging naguhubog, yung hindi sumusunod sa mga aral ng Kristyanismo, sa aral ng Katoliko, hindi sila maging banal dahil hindi nila tinutupad ang mga aral. Pero yung mga Katoliko na tinutupad ang mga aral Kristiyano, mga aral Katoliko, hindi natin masasabi na hindi sila banal, mga kaibigan at mga kapatid. By the way, yung pag sinabi nating banal o saint, dalawang klase po ito sa aral ng Katoliko. Iba po yung saints na according yung sa definition ng Bible, yung definition ng Bible sa saints ay yung mga taong sumusunod sa aral Kristiyano, di ba? Hindi po mali po yung sinabi nila na ang saints o mga santo o yung mga banal sa Iglesia Katolika ay yun lang na canonize ng simbahang Katoliko. Mali po yun. Kung babasahin nyo ang mga librong Katoliko, ang aral Katoliko tungkol sa santo o mga banal, dalawang klase po ito, mga kaibigan, mga kapatid. Una, yung definition sa Bible sa saint. At yung saint na canonized, yung mga santo yon na na-declared ng simbahan universally. Yung walang alinlangan na sinabi ng simbahan na itong taong ito ay totoong banal o santo dahil sa mga milagro na nakita sa buhay niya at sa yung mga gawa niya na klarong-klaro na sumusunod talaga siya sa mga aral Kristiyano. So, ang simbahan dahil meron siyang kapangyarihan na maghahayag kung ano ang i-bind at loose niya. Mababasa natin yan sa Mateo 18:18 na what you bind and loose here on earth, we bind and loose din
sa heaven, mga kaibigan at mga kapatid. Kung ano ang gawing batas ng simbahan dito sa lupa, papayag ang langit, mga kaibigan at mga kapatid. Di ba? May authority ang iglesia, no? Very clear yan, mga kaibigan at mga kapatid, sa Mateo 18:18. So, kagaya for example, sa pag-canonize ng mga libro sa Biblia, yung mga church councils natin, yung sinabi o diniklara ng simbahan kung ilan ang bilang sa New Testament at ilan ang bilang sa mga libro ng Old Testament. Canonization ang tawag niyon, mga kaibigan at mga kapatid. Yung sasabihin ng simbahan na walang alinlangan na itong mga librong ito ay tunay na inspired by the Holy Spirit, canonization yan, mga kaibigan at mga kapatid. Ganon din sa pag-canonize ng santo. Hindi po ibig sabihin na ang santo sa simbahang Katoliko ay yun lang kinanonized ng simbahang Katoliko. Iba po yan, mga kaibigan at mga kapatid, dahil ang mga Kristiyano sa simbahang Katoliko, ang mga santo sa simbahang Katoliko, mayroong tinawag nating undeclared saints. Yung mga Christian martyrs natin na hindi na-canonize ng simbahan dahil hindi nakita ng buong simbahan ang kanilang mga ginagawa. Pero naging martir sila. For example, yung unang siglo at ikatlo. Maraming mga Kristiyanong Katoliko ang mga martir o pinatay ng dahil sa pananampalataya. Pero hindi nakilala ang kanilang mga ginawa o hindi nakita ang kanilang mga ginagawa dahil wala ng mga tao ang makapag-testify sa kanilang mga ginagawa. So hindi na sila pwedeng makanonize dahil hidden kasi, nakatago kasi ang kanilang mga ginagawa. So hindi na-canonize sila, pero santo pa rin sila, mga kaibigan, mga kapatid. Yung canonized saint, yung mga kinanonize ng ng ating simbahan na mga santo, ang rason po bakit nag-canonize ang simbahan ng mga santo para alamin kung sino-sino ang mga tao na sigurado tayo sa kanilang kabanalan. Pero hindi ibig sabihin na ang santo sa simbahang Katoliko ay yun lang na-canonize, mga kaibigan at mga kapatid. Okay, balik tayo sa iyong pagtawag na Iglesia Katolika, mga kaibigan at mga kapatid. Yung sa unang Korinto 14:33 na tinawag itong Iglesia sa mga banal o Iglesia sa mga santo, hindi ito katawagan na yung tinatawag nating personal name of the church dahil alam naman natin kung personal name of the church ay yung tinawag o ginamit ni San Pablo sa Roma 16:16, yung Iglesia ni Cristo. At hindi tayo tutol, tayo mga Katoliko sa katawagang yan, yung personal name. Dahil mga pare natin, meron silang mga libro na binanggit din nila ang pangalang Iglesia ni Cristo. Pero ang problema lang, inaangkin ito ng iba. Kagaya sa mga ministro ng Iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo. Pero alam naman natin na ang ibig sabihin sa pare na nagsulat sa librong yon, mga librong yon, mga kaibigan at mga kapatid, Iglesia Katolika. Dahil ang Iglesia ni Kristong tunay at Iglesia Katolika ay iisa. O mga kaibigan at mga kapatid, dahil 12:30 na, pwede na kayong mag-text kung ano ang tanong ninyo. Mas mabuti siguro kung naaayon sa mga sinabi natin ngayon o sa paksa natin. Bakit tinawag ang Iglesia ni Kristong tunay na Iglesia sa mga banal? Dahil ang founder ng Iglesia, banal, holy. At ang mga miyembro, tinawag din sa pagkabanal. Tinawag din sa pagkasanto. Kaya, pwede din tawagin itong Iglesia sa mga santo o Iglesia sa mga banal. Kagaya na
Tinawag din itong iglesia sa mga hintil dahil merong mga hintil na naging Kristiyano. Mga kaibigan, mga kapatid. Bakit tinawag itong Iglesia Katolika? Dahil gusto ng ating Panginoong Hesukristo na ang iglesyang ito ay lumaghanap sa buong mundo ang mga katuruan nito. Universal, kung baga sa Ingles. Kaya kasi lumabas yung salitang Katolika. Kombinasyon po kasi yan sa Grego at yung tinatawag nating kinatsila. Combination yan sa salitang Kastila at Grego. Yung Grego, katakulos, ginawang Katolika para may kombinasyon naman sa salitang Kastila, Katolika, Iglesia Katolika. Pero ang ibig sabihin sa English niyan ay universal. Okay. Kung puntahan natin si San Pablo, iba-iba ang pagtawag niya sa iglesia, no? Una, yung Roma 16:16, Iglesia ni Cristo. Yung sa ibang sulat naman niya, tinawag itong iglesia sa Diyos dahil iisa lang talaga ito. Tinawag din ng iglesia sa mga banal sa 1 Corinto 14:33. Tinawag din itong iglesia sa Corinto. Iba-iba po ang pagtawag ni San Pablo sa iglesyang natatag ng ating Panginoong Hesukristo, pero iisa lang ito. Dahil yung ibang mga katawagan, adjective yon, mga uri yon ng simbahan. Bakit tinawag na iglesia sa mga banal? Dahil ang mga membro tinawag sa pagkabanal. Bakit tinawag itong iglesia sa mga hintil? Dahil mayroong mga hintil na naging Kristiyano. Katulad ko, mga kaibigan at mga kapatid, ang pangalan ko personal, Shelbert. Pero tinawag din akong Veritas dahil yan ang call sign ko sa radyo, Veritas. Ibig sabihin, katotohanan, mahal ko ang katotohanan. So, kaya ginamit ko ang call sign na yan, Veritas o katotohanan. Meron din akong ibang katawagan, yung nickname ko, Bobby. So, sa tatlong katawagan na yan, una yung personal name, Shelbert. At meron din akong nickname, Bobby. At meron din akong yung tinawag nating radio call, Veritas. Sa tatlong katawagan na yan, masasabi man natin na tatlong tao, si Shelbert, si Bobby at Veritas? Hindi, iisa lang. Ang isang iglesia, linarawan kasi. Sinasabi kasi ang mga uri niya, kung ano siya. Katulad, ikaw ngayon na nakinig, kung magkita tayo at i-describe ko kayo kung ano kayo, maaring ma-describe ko kayo ng iba-ibang mga description pero iisa lang kayo. Halimbawa, ikaw ngayon, ang pangalan mo ay Juan de la Cruz, no? Halimbawa lang ito. Ang pangalan mo, personal name mo ay Juan de la Cruz. Pwede din tawagin kita sa descriptive name, hindi personal name mo. Halimbawa lang yan, personal name mo, Juan de la Cruz. Tapos, nakita ko kayo at nag-describe ako kung ano ang nakikita ko sa iyo. Halimbawa, gwapo ka, Juan de la Cruz. So, pwede ding tawagin kita na gwapong tao o magandang lalaki. Magandang lalaki. Pwedeng tawagin kitang Mr. Matangkad dahil matangkad ka. Pwede ding tawagin kitang Mr. Maputi kung hugis puti ka. Pwede ring tawagin kitang Mr. Kulot dahil kulot ang buhok mo. Hindi maraming tao ka dahil tinawag kita sa ibang mga katawagan. Iisa lang kayo. Yan din ang Iglesia ni Cristo sa Biblia. Tinawag ito sa ibang mga katawagan dahil yan ang mga uri niya. Bakit tinawag itong Iglesia Katolika? Dahil ano bang ibig sabihin sa Iglesia Katolika? Iglesia Universal. Gusto kasi ng ating Panginoong Hesukristo na ang salita ng Diyos
ay mahayag ito sa buong mundo. Gusto niya na masakop ang buong mundo sa iglesia na natatag niya na ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya, universal o sa Bisaya pa, makilaupon o sa Tagalog, para sa buong mundo. Yan ang ibig sabihin sa salitang Katolika. Kaya pwede din itong tawaging Iglesia Katolika dahil ang iglesyang ito ay para sa buong mundo. At wala naman tayong mababasa sa Biblia na hindi pwede tawagin sa pangalang ito. Sabi po nila, huwag daw tayong magturo ng wala sa Biblia. O, bakit nagturo sila na hindi pwede tawagin ng Iglesia Katolika? Bakit hindi pwede tawagin sa Iglesia Katolika? Bakit hindi pwede tawaging Iglesia Katolika ang Iglesia ni Kristong tunay? Yan kasi ang tinuro nila. Nagtuturo sila na hindi pwede tawaging Iglesia Katolika. Turo ba yan ng Biblia? Binasa natin ang buong Biblia, mga kaibigan at mga kapatid. Wala tayong nabasa na ganon. Dahil kung babasahin natin ang Biblia, kung makaintindi tayo, yung understanding the Scripture implicitly, dalawang klase kasi, yung mag-understand o mag-intindi tayo sa mga nakasulat sa Biblia, o yung kung ano ang paniwalaan natin. Una, pinaniniwalaan natin ang isang turo dahil mababasa ito letra por letra. Yun ang tinatawag nating explicitly stated sa Biblia. Explicitly stated sa Biblia, naniwala tayo dahil mabasa letra por letra. Pero hindi lahat letra por letra. Merong turo na tinatanggap natin even though kahit na ang salita ay hindi mababasa letra por letra sa loob ng Biblia. O yung implied, yung baga, yung sa korte natin, ganon rin. Gumamit din sila yung sa salitang yan, no? Yung implicit at explicit. Implicitly stated na gusto ng ating Panginoon na tawagin itong Iglesia Universal o Iglesia Katolika. O yung katawagan na Iglesia sa mga banal, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Diyos. Sino ba ang gumamit niyan? O sino ba ang naghahayag niyan? Si San Pablo. Pero kung ang tanong, sa bibig ni Kristo, sa bibig ng ating Panginoong Jesucristo, yung galing sa bibig ng ating Panginoong Jesucristo, hindi kay San Pablo, yung galing sa bibig ng ating Panginoong Jesucristo, ano ba ang gusto niya na itawag sa kaniyang bahay o iglesia, mga kaibigan at mga kapatid? Yung descriptive name, yung Iglesia Universal, hindi nyo ba alam, mga kaibigan at mga kapatid? Okay, babasahin natin ang Biblia ngayon. Nakarinig ako ng message tone. Parang meron tayong text message. So, hindi ko pa basahin ang text message. Babasahin ko muna ang talata ng San Marcos. Okay, San Marcos Kapitulo 11 versikulo 17, no, sa saling Ingles, no, sa King James Version, mga kaibigan at mga kapatid. Okay, Mark 11:17. And he, Jesus, taught, saying unto them, Is it not written, My house shall be called of all nations, the house of prayer? But ye have made it a den of thieves. Ang specific na ibig sabihin nito, mga kaibigan at mga kapatid, yung templo o bahay ng Diyos na ginawang parang market ba? Yung mga pamilihan, ginawa nilang parang pamilihan yung bahay ng Diyos, yung templo. Nagalit ang ating Panginoong Jesucristo dahil ang bahay ng Diyos o yung templo ay dapat irespeto natin. Hindi po palabilihan o hindi po pamilihan yung bahay ng Diyos. Dahil ang bahay ng Diyos ay para sa mga dasal lang natin yon, mga kaibigan at mga kapatid. Pero ginawa nilang market. Minsan, ganun kasi ang tao kung wala ang Diyos sa buhay.
parang nakapokus lang sa kwarta, yung pera o money, mga kaibigan at mga kapatid, parang mukhang pera. O ginawa nilang market ang bahay ng Diyos, kaya nagalit ang ating Panginoong Jesucristo. At sabi niya, is it not written? Di ba nasusulat ito na my house shall be called of all nations, na ang aking bahay, tawagin itong bahay of all nations o for all nations, para sa buong mundo? O ito, mga kaibigan at mga kapatid, na nasusulat daw na ang bahay ng Diyos, by the way, itong bahay ng Diyos, dalawa ang ibig sabihin sa salitang bahay o house, mga kaibigan at mga kapatid. Yung unang ibig sabihin sa house o bahay ay yung building. At ikalawang ibig sabihin sa salitang house o bahay ay yung iglesia o yung pangkat pa o grupo ng ating Panginoong Jesucristo. Saan ba natin mababasa ito? Sa unang Timoteo Kapitulo 3:15. No? Basahin ninyo ang Biblia niyo, mga kaibigan at mga kapatid, na ang bahay, maaring intindihin din natin na ito ay iglesia o simbahan. No. Iglesia. 1 Timothy 3:15. Ang iglesia, tinawag itong bahay o house. Sabi ng ating Panginoon, my house shall be called of all nations. Sabi pa niya, di ba nasusulat na ito? Ang ibig po sabihin ng ating Panginoong Jesucristo, ang tinutumbok niya, pinipinpoint niya na verse na nakita natin ito sa Isaiah, no? Aklat ng Isayas. No, uulitin ko. Aklat ng Isayas, Kapitulo 56, versikulo 7. Uulitin ko. Isayas, Kapitulo 56, versikulo 7. Ito po ang gustong i-quote ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi lang niya binanggit ang numero ng talata, dahil noon kasi wala pang numero ang na kasulatan o yung scripture, mga kaibigan at mga kapatid. No, sabi niya, di ba nasusulat na ito? Is it not written? Give in a form of question niya. Di ba nasulat na ito na ang aking bahay, tatawagin itong of all nations? Kumbaga sa English, universal. O ano ang universal sa salitang kombinasyon sa Grego at Greek at yung tinawag nating sa Kastila, yung Katolika. So, ibig sabihin, sabi ng ating Panginoong Kristo sa Mark 11:17, di ba nasusulat na ito na ang aking bahay, tatawagin itong of all nations? Kung iisalin natin ito, tawagin itong universal. Universal? Sa ano pang salita? Kung isalin natin ito, Katolika. So, kung napangalanan itong Iglesia Katolika sa pamamagitan ni Obispo Ignacio sa Antioquia, mga kaibigan at mga kapatid, ito ay katuparan lang. Dahil ang ating Panginoong Jesucristo, talagang gusto niya na ang itawag sa kanyang pangkat o sa kanyang organisasyon o grupo ay itong descriptive name o pangalan na binanggit kung ano ang uri, kung ano ang mangyayari sa iglesyang ito. Ang iglesyang ito ay aabot sa ibang mga bansa o sa buong mundo. Kaya dapat lang na matawag ito sa ganito, mga kaibigan at mga kapatid. So, ano ang pipiliin nating katawagan ng iglesia? Yung sinabi lang ni San Pablo na Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos, Iglesia sa Corinto, Iglesia sa mga banal, lahat yon, puro tama naman. Pero iisa lang na ito, iisa lang iglesyang ito. Dahil kasi kung si Simon tinawag na Pedro, hindi dalawang tao si Simon at Pedro, iisa lang. Si Saul tinawag na Pablo, hindi dalawang tao. Si Saul at Pablo, iisa lang.
Ang Iglesia ni Kristong tunay sa Biblia, tinawag ni San Pablo na Iglesia sa Diyos dahil Diyos ang ating Panginoon sa Kristo at ang may-ari dito, ang Diyos din. Tinawag din itong Iglesia sa mga banal dahil tinawag ang mga miyembro nito sa kabanalan. Iglesia sa Korinto dahil merong taga-Korinto ang naging Kristiyano. Maraming katawagan, pero iisa lang ito, mga kaibigan at kapatid. Ako, no? Tinawag akong Silver, tinawag din akong Veritas, tinawag din akong Bobby. Hindi tatlong tao, si Bobby, Veritas at Silver. Iisa lang. Pero yung Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos, Iglesia sa mga banal, si San Pablo ang nagsabi nun. Pero yung sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, kung ang tanong natin, yung mula sa bibig ng ating Panginoong Jesucristo, ano ba ang gustong itawag niya sa iglesia o sa grupo na natatag niya? Wala akong ibang makuha na bersikulo o makita na bersikulo. Merong iba pero implicit pa rin. Yung sabi niya lalakad daw ang mga disipulo niya at maghahayag sa mga salita niya. Gawing disipulo ang lahat ng mundo, yung lahat ng mga tao sa mundo. So, implied. Parang gusto niyang sabihin na gusto niyang matawag ang kanyang iglesia na universal dahil gusto niya na ang iglesia niya ay aabot sa buong mundo. Diba yung Matthew 28:19-20? Pero itong Mark 11:17, very clear. Mula sa bibig ng ating Panginoong Hesukristo, binanggit niya ang nakasulat sa Isaiah 51:7 na, di ba, nasusulat na ito na ang aking bahay, ibig sabihin sa bahay, dalawa, building at saka yung simbahan. Di ba, nasusulat na ito na ang aking bahay tatawagin itong of all nations. Ano ba ang of all nations sa ibang salin? Universal. At sa ibang salin naman, Katolika. Kaya hindi nagkakamali si Obispo Ignacio sa Antioquia na ginamit niya itong salita na ito. Parang ina-abbreviate niya. Parang hindi gaanong mataas. Ina-abbreviate niya. Of all nations o para sa buong mundo, ginawa niyang isang salita, Katolika. Hindi naman masama na ating gusto nating paliitin ang mga salita. Gawin natin isang salita, ang isang kahulugan. Pwede naman yan, no? Baga sa eskwelahan natin, sa school natin, pwede yon. Yung mag-abbreviate tayo ng mga salita. Di ba, mga kaibigan at mga kapatid, yung parang pinaliit natin ang mga salita sa isang salita. O, halimbawa ito, of all nations. Pwede itong isalin sa universal. Pwede din isalin itong Katolika. Of all nations, universal at Katolika, iisa lang ang meaning nito, mga kaibigan at mga kapatid. So, itong Mark 11:17, tandaan ninyo, ito ang bersikulo na mula mismo o galing sa bibig ng ating Panginoong Hesukristo. Sabi niya, di ba, nasulat na ito, ang ibig sabihin niya yung sa Isaiah 51:7 na ang bahay ng Diyos tatawagin itong of all nations para sa buong mundo. Mga kaibigan at mga kapatid, hindi ba niyo napansin kung bakit sa New Covenant lang ito natawag na Catholic? Dahil sa New Covenant kasi, nagsimula ang iglesia ng ating Panginoong Hesukristo na ang dating nito ay para sa buong mundo. Kaya napangalanan ito o nabigyan ng katuparan dito na sa New Covenant o sa panahong Kristiyano na. Dahil kahit na nasulat ito sa Isaiah 51:7, hindi pa ito natupad noon dahil noon ang katauhan ng Diyos, tinawag lang itong iglesia sa mga Hudyo. Hindi iglesia. Yung religion ng mga Hudyo, Jewish religion, no? Tinawag itong Jewish religion. Hindi pa ito tinawag na Katolika dahil
yung Jewish religion ay hindi para sa lahat na tao yon, para sa mga Hudyo o mga Israelita lang yon. Kaya hindi natawag na Katolika. Dahil wala pa sa katuparan yung mga katauhan ng Diyos sa Old Covenant. Tinawag lang itong Jewish religion dahil para sa mga Hudyo lang ang kaharian na yon, mga kaibigan at mga kapatid. So parang hula talaga ito o propesya na merong katuparan at natupad pagdating sa New Covenant. Dahil dito sa New Covenant o panahong Kristiyano na pangalanan itong of all nations sa katauhan ni Obispo Ignacio sa Antioquia. At tandaan natin, ito si Obispo Ignacio sa Antioquia, isang Katoliko ito, mga kaibigan at mga kapatid. Kailan ba natupad ito? Noong 110 AD. Yung mga unang araw sa 2nd century. Dahil yung 1st century, yung from 1 AD to 100 AD, di ba? Yung 110 AD, nasa 2nd century na. So, 110 AD natupad sa pamamagitan ni Obispo Ignacio, the 3rd Bishop of Antioch, na natupad ang gusto ng ating Panginoong Hesukristo na matawag itong of all nations para sa buong mundo o Katolika. Kaya nga mga kaibigan at mga kapatid, hindi ba ninyo napansin, mayroong mga iglesia ngayon na yung iglesia ng Diyos, dinagdagan nila ng worldwide at yung iba naman international. Bakit dinagdagan nila ang description? Kagaya na sa iglesia na natatag ni kapatid na Ilisoriano. Daming iba-ibang katawagan yan, mga kaibigan at mga kapatid. Ngayon, sa napag-alaman natin, tinawag din ito Iglesia ng Diyos International. Bakit dinagdagan nila ng international? Ibig sabihin, ang Iglesia ng Diyos para sa buong mundo na. Yung iba naman, iiniba ang salita, pero isa lang ang ibig sabihin. Ganon pa rin. Merong iglesia ng Diyos dyan na dinagdagan ng worldwide. International at worldwide, magkapareho ang kahulugan nun, mga kaibigan at mga kapatid. At synonym rin yan. Pwede rin yan Katolika, di ba? May kapareho ang ibig sabihin sa salitang international, worldwide at Catholic. Buong mundo kasi ang pinag-usapan. Ang kaibahan lang sa Catholic ay parang mas wide. Kasi pag sabihin lang nating international, parang dito sa earth lang, sa mundo lang na itong ginawa ng Diyos. At yung worldwide naman, dito pa rin sa sa mundo. Pero yung Catholic, ang exact nakatumbas na salita, yung universal. Pag sinabing universal, hindi lang dito sa mundo. Mga kaibigan at mga kapatid, dahil ang nasakop kasi ng simbahan ay hindi lang nandito sa mundo natin. Meron din yung mga miyembro na nandun na sa langit. Kaya ang tumpak na ginamit ng Iglesia Katolika ay yung universal, Catholic. Dahil ang katauhan ng Diyos, hindi lang nandito sa mundo ngayon. Meron nang nandun sa langit. Kaya universal ang mas maganda. Mas tumpak na salita, mga kaibigan at mga kapatid. So, natupad sa pamamagitan ni Obispo Ignacio na natawag itong Iglesia Katolika. Tatandaan natin, ang Iglesia ni Cristo, pinangalanan itong Katolika. So, iisa lang ang Iglesia ni Cristong tunay at Iglesia Katolika. So, mali po yung sinabi nila na tayo mga Katoliko, mag-Iglesia ni Cristo tayo. Hindi na tayo mag-Iglesia ni Cristo dahil itong Katoliko na ito na ang tunay na Iglesia ni Cristo. Okay mga kaibigan, mga kapatid, sorry.
natagalan tayo sa pagbasa ng tanong, no? Kailan natatag ang Iglesia Katolika? 094857540227. Okay, mga kaibigan, mga kapatid, kung ating pag-aralan ng history, ang Iglesia Katolika 33 AD. Iyong pagsimula ng ating Panginoong Jesucristo. Yon ang starting point ng Iglesia Katolika. Baka sasabihin ng iba na sa mga huling araw na, no, hindi 33 AD. Mga kaibigan, mga kapatid, nagsimula ang Iglesia noong 33 AD, yung sinimula ng ating Panginoong Jesucristo. At ang sentro, noong una, ang sentro ng Iglesia doon sa Jerusalem. Pero may hula kasi dyan sa Matthew 23:11 ba yun? Nakalimutan ko yung verse yung sinabi ng ating Panginoong Jesucristo na ang kaharian na ito, kunin ito sa sa Jerusalem at ibigay ito sa ibang lugar o sa ibang bansa. Nakalimutan ko yung Matthew 21:43 ba yun? Correct me if I'm wrong. Yung ibigay sa ibang lugar o ibang bansa o ibang nation. Ibig sabihin, i-transfer o ilipat ang sentro ng iglesia. At pag-alaman natin doon sa Roma, ilipat ang sentro. Sa Buhat 23:11 yan, mga kaibigan at mga kapatid. Acts 23 verse 11, na sinabihan si San Pablo na nagpatunay si San Pablo tungkol sa iglesia doon sa Jerusalem, at sinabihan siya na doon rin sa Roma dahil gusto niyang mailipat ang sentro, at talagang nalipat sa Roma. Pero ang simulan ng Iglesia Katolika hindi sa Roma, kundi sa Jerusalem, dahil doon nasimulan ng Panginoong Jesucristo ang iglesia. Nalipat lang ang sentro. Siguro sa ibang sa next Sunday at i-discuss natin bakit naging sentro na ang Roma. Kaya tinawag itong Roman din, hindi lang Iglesia Katolika. Mga kaibigan, mga kapatid, very, very sorry, no? Pagpauman ninyo si Veritas, isa lang tanong sa text ang nasagot natin dahil wala na tayong oras. Pasensya na. Okay, mga kaibigan, mga kapatid, wala na tayong oras. Okay, sa pangalan na lang ng ating mahal na ina, Mama Mary, mga kapatid natin na nandun na sa langit, ang mga santo, mga anghel, itong kapatid ninyo sa palatuntunang ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko, kapatid na Shelbert Dondoyano Sr. Ales Veritas, hanggang sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.